pakaw mo Jibril alaihi salatu wassalam apiyang unian su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kabatiha nagupiyang unian sa kasurat. Anto na dalil. Nagyan ko to sa isa suratul Alaq. Miyakaw masu Rasulullah sallallahu miyakaw masu Jibril alaihi salatu wassalam sa isagyan ko to samba akakadnan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayapitero Jibril alaihi salatu wassalam sa iku Rasulullah natigyan a Iqra na sa isagyan ko to agiyatiroon o Jibril sa Iqra na ayamiyatiro o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam natigyan ama nabi qari batiyaka at Jibril, ito pitiro yan sa iku Rasulullah. Anto na minisang bago Rasulullah, tigyan, maanabikari, diya kumatao, mati. Patpulura gunay din o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa giyang kutamasa, kagito'y pagan-paganay at kaya pakataling maun o Jibril. Pitirukman o Jibril alaihi salatu wasalam sa ikaduan, at tigyan na Iqra, batiya ka. Ayap pa namin isumbag Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagtigyan na maanabikari diya kumanta umantiya anto na unun imiyang gulawla na sa iko'y katlo na Peter o Jibril alaihi salatu wassalam agyang kuntat tigyan na Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq khalaqal insana min alaq Iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam allamal insana ma lam ya'lam. Anto na imiya sa butro. Pengendaon sa Rasulullah Jibril sa asurat. Pengendaon yan sa anday ni na pengendaon o Jibril sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kabatiya. Ngay no. Diyan ko tuwa kaya tiruan o Jibril sa Iqra batiya ka. Nagyutay ka pengendaon sa kabatiya. Diyan ko tuwa anday ni nakapengendawan o Jibril alaihi salatu wassalam sa kasurat nagyang kuto akiyag jeroan yan sa isagyang kuto ayaw alladhi 'allama bil kalam gyang kuto kalam rao pansum rao nagyuto din ikapengendawa si iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa makaswa surat naman ito ayay di diyan dapat puluran nasabot sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sinsir sa isagyang kutwa kailangan niyan sukat tao naguaya din yan bubanugin nagyang kutwa ka tao nakanaubaw niya kaalang anday ni nakagiyas kanyan na pagpuluragun idod kapiangan daw Jibril na miyaga na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sa isagyang kutwa kaya paganadan yan na minimuray siyan sa Quran sa gibukapkan ganyan ay dapat yun Badin man tutulo. Agyang gaya seratan no. Sa agyang gaya Western education na isad na model. Agyang gaya mga watatano. Gusto mga profesional na si Dr. Jose Rizal. Bandagi na no. Kapian to na di pa nga di nagyay kapasang ni Dr. Jose Rizal. Kateso mga libro wa miya nga papasadyan. El Pelibisterismo. No limitang kiri. Gitu, mga kakwan, adum na mga padiyan. Ugay na uwaya pagilayang, nagyang kuto kapasangyan na apya anto na ikabati ang kasay sagyang kuta libro Dr. Jose Rizal na dato diyan. Kapya kay latian ito. Si isagyang kuto abitadiran si ko kariringa sa akiran nagusukap pumuno akiran mga Espanyol. Matagyan ng to piya kailat, si isagyang kuto masa. Nakagiyang piya kailat na piyangantang. Nagyang nga maranaw na bangan pakapangantang. Natanto dumumata si tutul. Kaad na ba iyak nagwini? Wata ako pan. Aw man ako ron miga na kasumpatan so tutul yang kilok sa bubay gusilok sa mama. Umana ko ron wa. Tigiyan na orang na sa ikarang na tigin higa. Kapan ito daw sana mabaya-baya ako na ini pun sa punan na si kusilok sa bubay na gusilok sa mama nakaw tatanto amyete ay pegalwe anak no na dati na mapasadag yang uta tutulan yang karina sa madang na mabuitutud nah lagi piangan tang to lagi yang membuat yang kuta libro na piangan tang kakna uba na to dir na ini pa mamasa agyang kaya meranang at tigay na matao
umapasang si Dr. Jose Rizal. Daw pagkaginawi, tingin na mata umapasang sa Rasulullah. Mata umapasang sa mga sahabo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaya ka mamasang. Nah, memorize Rasulullah sa Quran. Ak nauban yan teologi sa mushaf. Agiya managiyang gaya Quran. Sa ikukap kubati at ron na ayak kini translate yan sa isagiyang gaya mushaf na sa ikumasaw Uthman bin Affan. Eno to lang na mushaf na kasusuratan sa mushaf Uthmaniyum. Kagiyag yun to kasi kumasaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagibukap kinaganian nun sa iku Jibril. Mapasa da memorize yan. Natimuon yan sa mga sahaban yan. Na ipangandoon yan kiranagyang kutwa Quran. Na ayam mambuap kesuratanon. Na isamya panutul na ad na ayap kesuratanon na mga tulan aanday ni na mga unta. Udi na tulan akambing. Tulan asapi ap kesuratanon. Ayap kesuratanon na mga pagkunga kurma. Sa isagyang kutwa masa. Akap pengdawa kiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa beti yang kiran agyang kutwa Quran ini pangdaw kiran o Jibril. Miyaswa irang. So mga sahabo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na minimuray siran mem. Naigda ka sa isagyang gayam ranam. Apiaso seminar na diunsung. Napakabatian ka busa kulhuna dia nga katawan dia kan memorize. Niya kaysan na adna frekuensi am yan nagaf. Nagira na miya tayo na re ako yan. Na butian hirang sa kulhu ibarat na matay imanto so miya tay. Nandi kilabang yan na andi kagagawin yan na miya mati so membro sa giyang uta frekuensi sa kulhu. Na pumamakinig ko na adna butian sa kulhu na so walam yakun lahu kufuwan ahad na andi din na walam yakun lahu tigin kufuwan ahad. Adem pernah pembetian sa Allahus Samad na yakap pembetian na Annahus Samad. Tiga kukuan ana ginawa yak no. Pukasan yo ro nagianan. Tuy na ngay no ti ana diniubu ke koropia pia anu kedusa. Kap pematian yo na diniu ke korop. Ayat tiga na sadis tiu na kano. Naskan wa isa ka frekuensi. Naklaskan wadaan. Sa api ayabu miya suwayo na so kambir sa pia si isadyang kanan kulhu. Kami yang kadang-kadang pera tiga kami miya pumamakin lagi. Apa lagi doan tu nari ayah frekuensi api asokul huwallahu ahad na diran ke betia pia na penambian diran pensabatang. Naman tu? Ino tano kuna giang kaya kata wah. Kakagi ser kata no namanya kadang-kadang lah disumsi kuda tere mga seminar katigin ay anto na isungan kasan. Dia tinggi na dia ngaya diskus niran na kutiba alai kumusia muka ma kutiba alladina min qablikum la'allakum tattaqun wa ta'ku penap kenegang nanan ugaid na api aso tattaqun na dinyang katawan tunay manannya lagi itu na wa ta'ku penna kendian kedua giang gaya sambayang pamagusay na giang gaya kapagibdas pamagusay na giang gaya kasimbayang pamagusay sa mga batalyan na pumamakin ka tawayan. Iti ginan na nangungkwanan katawan. Na atin po katon kataw aapia so tahiyat na diniyang katawan. Apia so pembetian sa ikuruko, pembetian sa ikusujud na diniyang katawan. At inainu akan paganada, inainu ka pagunuta ko sa imam. Namay kami at tayo sa imam ka. Nakati anda penikuan. Kailangan agyang kaya kata. Nagyay number 1 amini taling umaapad. Agyang kaya ulan-ulan Ramadan. Ang bebesenian sa manusia sa makapanganan gagaan. Makapanganan sa agyang kaya katao. Kagyut to'y kadla ikipantag agyang kaya kaya pamanutulaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa iku mga balas ko kapumbetya sa Quran kakagya ubadi kalo-kalo na sumanusia sa isagyang kutwa kapken ganyan sumanusia sa isagyang kutwa kapkebetyan yan sa iku kana ibalas agyang kutwa kabetya sa Quran nakatabu nung sa interestado na igda kasagyang ngayam ranam ay idiniyan dinagyang ngayam masgit at tingin na suwag isod yung timatan narun-tanurun.
O di na, so tigin so di timatan narunaw kamatan na rin tigin na igira tigin na tumiyamat sila na kititi na ad na mga kwan ad na tigin na mga programa apad na dito bakaso nagito na yung programa na kasirtura sabi di kwan mamigila kwan sa isa gwen sa Marawi na igira gagawin na ad na mga saturano na rin ad na mga saturano apsigidan ka igira gagawin na ibubitadro na mga pasal na umani umangkaw makapasal na adnap kakwangkaw na permio naman ito o di na pimberang-berang kebiray ron sa pangilaylan ap kada agyang kutakap kilayang kasi kusin basi wallah adna ketoon ka dito day sa mabubasa gawi sa isagyang kuta di mga pipya na amay kami ang masud tahajud na di dumpa kanaw miyaw masud tarawih na di tarawih at tigin asaragi amya kasimbayang ako sa isa kaginan na matag mga sunat na ino di ako makasimbayan sa tarawih na inuwagi kasunat tubuanan naman ito aswaga matanwaga ma Islam nagyang kaya mga sunat si sagyang kaya Ramadan na miyabaluyanan wajib miyabaluyanan ayat timbangyan na paralo si sagyang kutuak na uba Ramadan so anday ni na mga paralo si sagyang kaya ulanulan Ramadan na si sagyang kutuak na uba Ramadan na piratakot anday ni na timbangyan si sagyang kuto anday ni na uba Ramadan inadinwal lagi ang kaya ulanulan Ramadan kauba di kalo-kalo na supiteng gisaan ang manusia na makapanisakay na makapanamar ugay na aya sabab akakukurang apanamar na panaguntaman upiteng gisaan na sabab sa isagyang kuta kurang akakakanaran yan nagwasasabutan yan sa isagyang kain aanday ninaw mga balas na mga ala ikipantag ang mga simba sa isagyang kayawlanulan Ramadan nagyang nga manusia ugay na isa mambu at hindi kagyang ngaya sa irkatanon na ayat tumuniran na kapag kasa YouTube kas hindi ba nga mga kas for work siya kita mong ganar yan kaya di kami yung sa kas for work sa isag yung ngaya tuminindigid na yung ngaya puwasa may kumplin sila tingin na detanod mga so kaspurwork tingnan na may kwan na kaspurwork tingnan na way ba at yan na ito nagsimba na kaspurwork panggalap pagkakana pagkasangad kanab sa tingnan lumakas kakati amya kapiraw na din yung pagwain wala yung tigirang kuwanga gina na piyamya tayro nagyang ayam ranaw nagpuulkas narkya tumuon niya kaundaw ba din nagyang gaya sambayang nakapagkasa namatan ka mapuno-puno ang masigit na so tao sabi sigid na tigi na inumanga din kasi ako simbayan sa iligan nalalagkup ngay no naman no so agamatan wagama Islam na so kilakad ka sa timan aanday ni na makalakad ka sa akwan sa iko kasungga sa masigita ilakad ka giyang kaya kawanan ka na sa timan na mapia ilakad ka agyang gaya diwang ka na sati man nakidar ka marata sa iko kasunggo to sa masgita so mga padse kung mga ulama na tingin na ilakad ka agyang gaya diwang ka na kekurangan subusang ka sa sati man o gaid na pembedoy panamapia at isa man ito makadua ka makalakad na dua mapia isa marata amyadar ka yuto o pamakabunginan na miyatin mo na pera kamakaysa ka makalakad na salad kawanan diwang na salad na banda makailay ka sa pula kawa tumutulong aditong kisiyon isyan ka yan na karisyong magtang na yung maribat ako akin yan na yung salad naman ito at nagkanto nakaupa mga sumayang natingin na siya ko din sa iligan na piyamiyang deg-deg penanungan kami atutungan ko diyan na tigin na tumaya ka salad ni sampay ako sa iligan na miyak ako sa pirang libo kakagya ayat tumon agyang kaya maranaw nakapagkasa na andag yung kutokat tiro wallah sa isa Quran manay pitir wallah mathalul ladina yunfiquna fi sabilillah
kamathali habbatin ambatat sab'a sanabi fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Ha? Naman ito? Ando na ipiyaka sa ibaratan wala sa ikutaw. Amala ipanama, mala ipanaguntaman. Si sagyang kutwa di iniyan kang gasto si kutamukian sa pantag sa lalan si Allah. Puwasay man to. As Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na isa amya aloy na kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadun nas wa ajwadu ma yakunu fi Ramadan. So kung sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na daalawanian amaginawa sa mga manusia kaayap ya kasay baratan ng mga ulama na sukon sa Rasulullah na ayat timbang yan na datar agyang kutwa kap sembrando sa ikaw kaginawa niyan agyang kutwa kap sembrando na dedin abong kebalat abadi kesambr. Ha? Naman ni ginamanya somyang beragyang kayandu kandi kasambrian na bayabut kesambr na si langulang-unanan sa taman sa taurong. Nakari na sa tanto maginawa agyang kutwandu na songon sa Rasulullah na sobra pen sa kaginawa si ko kapsembra yang kayandu wa ajwadu ma yakunu fi Ramadan nagu maginawa din sa Rasulullah na sobra kaginawa niyan si sagyang gaya kapakatalingo magyang kayaulan ulan Ramadan. Nasakatan aso siringan ka aw na ba nga kedwa gidin ha ngira wan na pagkatumo ka kedwa suwa termino ketemu ka kedu susaging pagketemu ka kilebed subrid napteron ka pang umangawata nga saya niyo lebed sagyang na marani sa paitawiran nang kaaniran may naminama niap tangat sa ginawa agyang mga siringan tano betanu lebed so mga pang nagtano andaw no nagyang kutuwa tende ko Rasulullah ajwadun nas maginawa sa mga manusia amya kataling umagyang kaya Ramadan na inuka inalin agyang kutwakakan kakakagya uba di kalukado na magdam ka so magagdam o mga tao akikaragnan magdam ka agyang kutwa magagdam o mga tao akikaragnan sa ikudiran kapirakan nagudiran kapirautu sa ikudiran kapirakan sa mga pipi apanganangkan na aya awidunakan na dang ka magdam na aw pekay naman kapan so siringan ka. So kung Ali radiyallahu anhu niya kay sa alungan na mipu sa siram Abu Fatima nakay ko na mapuli da alungan natik ko no Ali sa iko Fatima etik ko no Fatima sa iko Ali at tigyung nahay Ali na pwede ang ka na pamamasaan ka sa miteng kastan na lumiya na kausuado kagya ko na makauma amagan silang tengkas na miyang nat sa Fatima na ayan yan kaya pangnat na miya tutok agyang ko to pay tawirang kaya ko na matutok na lekaan o ali na mapapalad amama mapapalada. Anto na ibigtiro yan, tigil na sa akin na miskin ako na kailangan akong supang ng ka. Na duminingil kung nagyang kaya ali na kaya dingilan yan so Fatima. Tigo no Fatima anto na natigil na miskin na kailangan yan supang ng ka. Kami agil ako so Fatima. Bukan kau. Nagyang kaya panganang isap na kaya panutulaw na so Fatima imiyakalaka. Na ikumakalakaan na guminiraw so adikon mamua anto na agyang anak ko natigaw na kawan miskin natikun mambuwa di abgan ko nagyang kaya panganang ka inibgay ran si isagyang kota miskin kay kumibgay ran nadasiran makatengkas yan nga kakanap no ba manak nadasiran makatengkas sa isagyang kutwa oras akagagawi nadasiran pan makapusa dasiran makapusa
Kay kung manay sa amapita, amiyang kadirek siram. Nagtik ko no Fatima sa ikwali at tigang nahayali ng pamasaka sa itong kasta. Namipwede ang kumansuhali na miyamasak. Na kay kung manamakaw ma, sa ikukya pulid walungan na inipanininde man o Fatima. Nakagya kumagansiran din tingkas na miya tutok man supay tawiran. Naligkaan paman o ali. Nakagya ko nakalkaan yan, ikadua miya panutul na sa Fatima. Api antay miya kalakakiran nun. Nakagya ko nakalkaan. O isakiran. Na mama, udi na urip ng Allah. At mapapadadag yang gunasakan na wata ay do. Kailangan na kung supang nangkan. So kaya ilayaw agyang ko to. So anini na Fatima. Miya kagiraw kung man si ikwali at miya kagiraw kung suwali. Hey Fatima, ang tunanan. Natigyan mo na wata ay do. Kailangan niyan supang nangkan. Na miya kagiraw kung man suwali at tinginabugan ka. Supang nangkan. Sama nuto. Miya ka ekadwid nuto kay lalapis na dasiram man makalapis. Sa ikuday lang kapangalapis na miya kadirik siram man sa ikatlo. Kahit man ay ikatlo gawi na tikum man o Fatima sa ikwadi ahay alin na mga pagkapipit na pamadiang ka na miya madiang man suali radiyallahu an na kagya kumakap kuha sa pangnangkan, makakuha sa anday ni na itong kasiram na inipanininde man o Fatima na ayayram man kaya panganat na miya tutok supay tawiran na lika ampman agyang kuto ay sakiran na mapapaladatigyan asakan aurip pan wala na karergenan kailangan na kung supang nangkan na so kiyay layawn o anday ni na Fatima na kaya dingilan niyan suali sa miya kagiraw agyang gaya anday ni na miya katalinguma na kailangan niyan supang nangkan kaskanyan na karergenan na miya kagiraw man suali abgan kaw sa manuto na ikatalugawi na sisagyang kuto na anday ni na ikapat gawi na aya ko na miya suwairan kung yapan tudaw na man isa na di pangapipit. Di pangapipit. Kaya doon sa bugay. Katiyok kuday sa bugay ragyang gayang ranaw si sagyang gayang man. Anday ni, aya kaya pusan yan na alas 4. Katigi na pakasirak may taon nga na ko. Na alas 4 pa na miya kadagdag lakian yan. Kakumiyan sa anday ni na bugas. Kumiyan sa paan, kumiyan sa miya kadagdag lakian niya, may kopi pa nagnaubang matag isa ka ba, so katalo ka ba, so katigi na kira-kira ang taon, so kakuota. Naayap nagyang kuta miya katalo, kay lanapis na desiran makalapis. Nasukon sukya da ikiran sa bugar. Na miya kataling umaso Jibril, si iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naman ito, miya kataling umaso Jibril. Si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Antunay minitaling mo Jibril na pianutulian si Rasulullah agyan kutwa mambabetad u Fatima aguswali. Pianutulian kira. Na sokya panutulaw o Jibril alaihi salatu wassalam na magaan sumagaan na miyaka preparado so ande ni na Rasulullah sa miyawitian si iku ali agusu Fatima. Naman ito sabab si sagyang kuta sakripisyo wiran sa pantag si sagyang kuta kaya pamulakiran o katao kaya sabutairan si iku kaanday ni namapya andawan o agamatan o agama Islam dawan agyang kaya ulanulan Ramadan na miyarawiran iyapya disiran din makakan na asar kaya makwairan nagyang kutua belas ang makapupuon si iku kadnang tanong nagyuto mambuhi sabab apiyakis surat wallah sa isagyang kanan na Quran sa kiyat tiruan yanon wa yut'imuna ta'ama miskinan wa yatiman wa asiran. Naman ito o pamaka ande ni na yang gaya maranaw na tinapya di gud minisurat sa ko hanti petaya ko na tumungat tigin ako di ako misurat sa ko nasara di ko matay ugay no kapag ilaylay narunon mag nagyang gaya maranaw o pamakabad din ng pakapsid ka sa di nakatay kay paganaws nabaniyan sid ka so
May ito, ay sidgan yan, nagyang utami ang kalalawat, yun ako adik kaya, kapunta yan sa TV. Na upama ka, anday ni na, ayam niya ka umaun na mga madrasa, mga masjid, na ayam na yung gumaun yan, nagyang utami ang kay Tito, na niya nimutang, nagyang tingin, nagyang ay masjid yun, wadin ko pasad, yung kaya madrasa niya, wadin ko pasad, umantin na makamakano siya, na mamangnikan, daya dapat na pinanamat ka, kagyang kutamya kaumar ka na minisuguyan ra ka sumapia at penggulaulaan ka sa kesabapan sa kakesot ya gyang kutatamuk ka na dengan gulaulaan kabakan tiara rangit eh naman ito gyang kaya agama tanu agama Islam napiangan daw tanunian si isagyang kuta mga pipia gyang kaya ulan-ulan Ramadan napiangan daw tanunian sa mga pipia kauba di kalu-kalu na makakwatan nurong sandawan akasabapan si isagyang kutami sulit tanu sa iko surga ada alawan yan amapi apagintawan da alawan yan amapi apaguyag-guyagan kakal nagudayon sa dayon akapagintawrong naman sa mga surga may katawagin siran wallah pakitawag siran wallah ayaw naptiro no pinanawag na sulikan din sa iko surga sadikan din kesakit sadayon sulikan din sa iko surga sadikan din kelukas sadayon kaluksa upama kabad pagisi ya antay kebubayan niya na manuks nada kapiasom ya loks na tingin na digito na kasak na tigyan na dagan raw ta sa mga Amerikan Isya kau no pera ide dia, nanti kita ayah buat ide dalam zaman ni nak berapa 20, lagi itu nanti nu besok berapa 70 kami yang mau ngudi, jiram mana miat lagi yang ayah kuam, anak aku, nak apa yang mau busuk yang kau udah di melok-melok, nama lagi yang ayah senior, gumaad lagi yang ayah senior, nak biasa terlalu pula ide dalamnya gaplay sa senior, jadi ini di kau pegaplay. Ande ni napalap nga ke pensiun na nga. Sama do to nakari na sa ayar tano nakakuha. Nah, na ayam mambuwa miya so agi ang gayab tetero nakagiya kakuha bud na mapipikir tano na makan bida martano din si iko kapagintaw tano sabab sa ayak kalilit ay pagintaw agi ang gaya masatano manto na langon din kapamukog. Langon kapamukog. Na daw makakuha ang daw nagyang kaya Ramadan amiya kau magyang kaya Ramadan na pagabulis niyan pagkadaan niyan so kapamukog engkay no na anton na ikarina nagyaman ang aditan di kapusa na baadin amataur ka umipita kay man to sa walay ni uda katay man to matatagutan mo si na pamakakumiyang kada nagugasi busong na din naman tauro nakagiya sabab sa piyaka da agyang kaya ulan na Ramadan agyang kaya kapamukog na di ka pakakan kakagiya pembeloy ka bukog matatangkat sa ginawa tiga gupuna ko kan na niya kapamukog na dapat ka sa agyang kaya masay man to piaso di senior citizen nami senior citizen at tigin na ako pa ako berasa kumansanongan na hubra 2,000 daw na makakuha ang dawan agyang kaya ulan Ramadan sabab san mga bubayami giyang kaya ulan Ramadan na tanto madakal ang dawan yan pengendaon tanunian sa giyang kutwa kapakala agyang kaya katao si ikwagama kadua pengendaon tanwa giyang kaya ulan Ramadan sa mabaluy tanwa tao amut takin masang gila sa dosa atau niptiro na masang gila sa dosa mutamutakin na mutuman na mapaparatya sa ikwalana masang gila sa dosa upama kabadin na kunang kaagyang kaya titumaan na mutakin na masang gila sa dosa na sokon sa manusia na aya ka pinanggila iniyan sa isagyang kutuwa dosa niyan na datar agyang kutwa kapinan gila inian sa isagyang kutwa apoy o babud na matutong agyang kutwa apoy agyang kutwa ditar niya masang gila sa dosa
Na nasira ka tanong na aya kadilid, na dinding galabag, okay, na dini ang kapinanggilaan sa dusan niya. Ha? Pagkeribat, ha? Na kailangan sira ka tanong na magpumagitong tanong, ginawa tanong, kakagiyam niya kataling umagyan, kaya ulan aramadan, na aya pitero yan, na kutiba alaikumusiyam, kama kutiba alal ladina min qablikum, la'allakum tattakun. Kalo at tigwalla, na ang kano makasuwa mananggila sa dusa. Nagyang kaya ka pinanggila sa dusa, na pagana ka pinanggilang ka, na igirawan na ayang ka di misugat na so pamilyang ka. So mama na so karumanian. Na makapinanggilaan ka agyang kotwa, kapakapi pantagi ko gubi din maulog ka niyan sa ikunaraka. Si ama na si watayan, si ama na so tamukyan, si mambusibai na si darudupa yan na mama. Si watayan, si tamukyan, detar nuto. Nagupon ayang makapentag na bai dato amanay paratiaya na minimpro agyang koto akapakapinanggilainan sa dusa. Gupuman isabu mapaparatiaya na Suisa na di mapaparatiaya nagyute kap ke ente origina ako nagyang kota paratiaya niya. Niya kaysa ko na naad na sa katawa aulia. Sa kataw aulia. Yung kuta sa katawa aulia na ayang ngaranyan na Balam benu Baura. Balam benu Baura. Ayaw na karumanyan na ayang mambu ngaranyan na si Basus. Karumanyan o tabubay. Si iya kumbawataan Israel. Yung kuta si Balam benu Baura na tanto ang mapaparatiaya. Tanto ang malay paratiaya. Na sa isagyang kuta kalayan iparateya na bigan wala sa privilege at talo. Agyang kutuat talo na sa din sa panginian na tirimaan wala. Sa din sa panginian na tirimaan wala. Nagukunay makaw masay karumanian kay ko katukawan niya na sa panginian na talo. Tigyan ko na misis. Bigan ako wala sa talo pang niya sa panginian kurun na tirimaan. So kian gaw nagyang kaya karuman yan na ba na magaan na miya kagiro gan karakan so sa timanon bagan karakan so sa timanon natikko niya gyo to tir ka kepakay natigyan mo na dira kung kepakay na awa ka kati tigini karuma kung ka at tigyan karuma itang nasad na tigyan sa pengenin karakan na ipumbagayakan ka nakagiyay niya tigyan na sa kanit pengenir ka na di kaparo awa ka. Niya kagiraw kung soban ang Baura. At ikaw na, baga na kang sa kaun sa isa, anto na ipungnin ka. Ayaw ko na miyat tiro. Agyang ko towa, bai. Natigyan ko na pangniyang kasi ikaw Allah, ang beluya ko ada alawan niyan amata idabai kung buwataan Israel. Dalawan niyan amata idabai. So kian gaw niya gito, ini pamangnin niyan sa ikaw Allah. Tingnan niya, Allah na pungnin na kanaka, beluya giyang kaya misisakan. Ada alawan niya naman tayo dabai. Ayan yan nung kaya pasada na, min beluy si karuman yan amikita itay. Sama no to, peray lang ba upang niyan? Ha? Peray lang, bubayaw niya ko no, peray lang ba upang niyan? Nakakano ka no nawi. Kaya so tuturog na tinan to na mga day bayawang. Kaya ko na makatay-tay si karuman yan. Ayaw waraan na matay na kagwid yan sudah katay yan. Winadum man na matay na piya dataro saitan sa karuman yan at tinahilang importante mapiyaya dato. Badiwan so idida piya di mataid na manarang ni gagaw. Kaya itong naman naya ko na siway karuman yan naya din yan panalupog na matay na mama. Sa manuto na manon yan kalipatan siya gito. Si mambu siya gito, namiyag damian, aki ada nun sa gagaw si karuman yan. Na, mini yung manon, di pa ka masumambut. Di pa ka masumambut. Kagi ako na matidin, agi ito din, nagukun mga kauma. Amiyalit talit, agi pa kauman yan, nanto na ipitiro ni karuman yan. Tigi ako na mataangkad na, budaya tagniyan. Pianunong kaya, nung ka man nagtigin, miya katay, digasakan. Naiman to, tigin na miya ilayakan, udi na miya gidamak na kaya taguang karakan sa kagwad.
So iman to at tigyan na panganinakan sa ikwala. Akagyat tigyan agya iping gulaw lang ka. Na panganinakan sa ikwala ang beloy ka aaso. So kaya pasadan yan pero nagumbeloy aso sa ikaruman yan na. Sama nito, pira lang mo kung panganiyak ito? Isa. Kaya kung beloy aso sa ikaruman yan, nayak na masusuayan na igid ang lalakaw siya yung tabal ang benubaw na ng panggabu sa ikaruman yan. Akagidi mga tiro aso, makaumakumpuman na panggabubid. Na sekon sa giyang kutaki at tinian dinagyutay maulaw lang. Na miya kaawida ka ng mga watairan. Miya kagiraw kung suwa mairan, miya kagiraw kung sa mga wata sa igya mairan naman. Pangini na mirkaki at tinian. Ang ba makandud si inakwasalyan. Katanto kami at tiginap kaya sa iku mga ginawa yami. Adiran tiro na siya mayo na mapia mama. Ugaid na ayawidakan na si inayo na aso. Sabat si isagyang kutwa kaya gagawi si isagyang kutwa sa katawa auliha. Nanto na ipinggulaw lang yan. Tiyamang niniyam man si ikwala. At tigiyan na kadnanakan tuni na kan raka makan dudu. Agyang kaya karuma ko si ikwasal yan. Miyakan dudu si karuman yan si ikwasal yan. Pero ilang pang ni? Da. Sama nuto. Miyada agyang kutapang ni. So Allah Ta'ala napitiro yan sa Quran. Watlu alayhim naba alladhi ataynahu ayatina fansalakha minha fa'atba'ahu asyaitan fakana minal ghawin walau syi'na larafa'nahu biha walakinnahu akhlada ilal ard wattaba'a hawahu famathaluhu kamathalil kalb in tahmil alayhi yalhath aw tatrukhu yalhath dhalika mathalul qaumil ladina kadzabu bi ayatina faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Pangadiin kakiran at tigin hay Muhammad na udi na panutulang kakiran hay Muhammad sututulan at tigwala sa iko uri penian abigan wala sa kasibisibian bigan wala sa menang bigan wala sa mapya fansalakha fiha na liwas yan utos sa ginawa niyan fa'atba'ahu syaitan kaayap yang unutan yan na so syaitan ayap yang unutan yan na subaya ikarumanian asikarumanian na syaitan anto na miyaswa yan fakana minal gawin ayam yang betad agyang kuto mama si sagyang kuto aanday nina danian kapanguntarma danian kasiapa si sagyang kuto nibgayrun wallah na minbaloy sa kanyan apad si komited tari dede walau syi'na larafa'nahu biha umanadtig wallaw kabayami na ipuro ami siya agyang kuto sa kato mama sabab si isagyang kuto pang ninian ay nibgayron wallah walakinnahu akhlada minal ard ugay datigyan na sabab sa kagyas kanian na mimbutakan si isagyang kaya lupa kaya piyakap pangunutian na subaya ginawa niyan nagusubaya ginaway karumanian famathaluhu kamathalil kalb na si karumanian na miyakasay barat sa aso badin mimbeloy aso awat tigyan o pagkaunutang ka na badin pagpagagbo o di na one day ni napakatilimbagan ka na badin pagpagagbo ginan pad aminitaling umaagyang kaiyaw lanulan Ramadan apagimpidan so parat yaw piteng gisaan Malawinian amasang gila sa dusya o pamakasya kito na miyan ng gila sa dusya na diniyan o tumapunggulaw la na sabot si sagyang kuto kaadaan sa sanggila sa iko diniyan kapanaguntaman ni ko simba ko kadna niyan nagyute sabab adan yan kay ketiyari na miya kaukit agyang kuto kaya balawinian at tao ab kawiswisan si sagyang kuto baya aginaway karamanian daniyan may pamangani agyang kuto at talawap pangni sa anday ni narilaan sira wallah misuldiran sa iko surga nakasulad siranon maguntong siran sa dunia na taman sa anday ni naanungan amawri kaya buag kialinggian agyang kutuat lawapang ni na sa ikay karumanian adong pan makaumpia
daktiran makaumpia kabakiran din miya kabinasa gitu kiyatiro on wala sa mimbelois kanya na gawiswisan yung kaya ulan-ulan Ramadan na kena ubat talubu pang niya inibgayron wala katanto madakal sa iku mga kagagawi nagusa iku mga kadungdaw na ya importante tanong na makapanamartanong makapanaguntaman tanong makapanisagay tanong sa iku kaptumang ni tanong sa iku kadlan tanong kaubalig kalu na makwat tanong sukat budaya nakapaguntong sa isagyang kaya dunia nagtaman sa isa alungan na mauri wa aqulu ma tasma'un wa aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dam fastaghfiruhu innahu huwat tawwabur rahim.